Ikasampu ng Nobyembre, ikatatlumpu't dalawang linggo sa karaniwang panahon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Lumapit ang ilang Saduceo na mga taong tutol sa pagkabuhay at itinanong nila kay Jesus, "Guro, isinulat ni Moises para sa amin kung may magkakapatid na lalaki at mamatay na walang anak ang isa sa kanila. Kailangang kunin ng kanyang kapatid ang kanyang asawa para magpasibol ng supling sa kanyang kapatid. Ngayon, may 7 magkakapatid na lalaki. Nag-asawa ang panganay at namatay na walang anak. Kinuha ng pangalawa ang biyuda at pagkatapos ay nang pangatlo naman, pero hindi nagkaanak ang 7. Namatay sila at sa bandang huli, namatay rin ang babae. Sa pagkabuhay, kanino sa 7 siya maituturing na asawa? Ang 7 nga ang umangkin sa kanya." Sinagot sila ni Jesus, "Nag-aasawa ang mga taong nasa daigdig na ito, lalaki man o babae. Ngunit hindi na mag-aasawa ang mga ituturing na karapat dapat sa kabilang buhay at sa pagkabuhay ng mga patay, lalaki man o babae. Hindi na nga sila mamamatay. Kapantay na sila ng mga anghel at mga anak sila ng Diyos matapos silang ibangon. Tiyak na may pagkabuhay ng mga patay. Ipinahiwatig ito kahit na ni Moises sa kabanata ng palumpong nang tawagin niyang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, at Diyos ni Jacob ang Panginoon. Hindi siya Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay, at buhay na kasama niya silang lahat." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, Diyos na buhay, Diyos ng buhay. Bilang tugon ni Jesus sa mga Saduceo, ipinakita niya ang kamalian nila sa pamamagitan ng 2 dahilan. Una, tinuligsa niya ang pag-aakalang pagbabalik lang sa dating pag-iral ang muling pagkabuhay o pagpapatuloy lang ng buhay na natapos sa kamatayan. Ganap na buhay ang naghihintay sa lahat ng karapat-dapat dahil dulot ito ng muling pagkabuhay ni Jesus matapos ang pag-aalay ng sarili sa krus. Dadalhin sila ng Diyos sa kanyang sarili mula sa buhay na batay lang sa limitasyon ng panahon at espasyo ng mundo. Magiging bukas na ang kanilang kamalayan sa dakilang pagmamahal ng Diyos at sa sarili nilang pag-iral gaya ng mga anghel. Maaangkin na ng bawat isa ang tunay na kahulugan ng pagiging anak ng Diyos at magagampanan ito ng buong puso. Luma at kupas dito ang anumang relasyon na meron sila sa mundo. Ikalawa, ibinaling ni Jesus ang kanilang atensyon sa mismong salita ni Moises na kanilang iginagalang. Si Moises mismo ang nagsabi ang Panginoon ay Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, at Diyos ni Jacob. Hindi nila binabanggit ang pangalan ng mga patay sa kanilang usapan o pagsusulat ng walang kasunod na mga daglat ng mga katagang mamayapa na wasiya, naway maging pagpapala ang alaala nito, o naway magbigay ng pagpapala ang alaala ng matuwid na taong ito. Nangangahulugang buhay ang mga patriarka sa pananaw ni Moises. Hindi sila naglaho ng ganun na lamang gaya ng paniniwala ng mga Saduceo. Mas ganap na buhay ang naghihintay sa ating lahat sa kabila. Pero dahan-dahan nang hinuhubog ang buhay na iyon sa unti-unting pagdadalisay sa buhay natin sa mundong kasalukuyan. Naway magsilbing panalangin at adhikain natin ang tugon natin sa Salmo. Paggising ko, puong sinta, sa piling mo'y magsasaya.